Magandang araw po sa inyo lahat. Busy ako last week, kagagawa ng sabon. So, 4 ang ginawa ko. Hanggang yesterday. So, mga artisan soap, iba-ibang kulay. Sinubukan ko yung mga binili kong micas color. So, hopefully successful. Parang yung isa hindi yata. Pero anyway, let's start cutting the soap. Okay. So, by the way, yung soap cutter ko, binili ko siya sa Essential Depot. Obvious. May pangalan ng Essential Depot. Tapos yung aking tray, galing din sa Essential Depot. At yung soap mold, silicone soap mold na ginamit ko, galing din sa kanila. Anyway, let's start with the first one that I did not yesterday, last Monday, I guess. So, this is it. This is the one I did. Nagkaroon lang siya ng, ang tawag doon na soda ash, pero aalisin ko yan. Hindi ko na siya ilulunod sa hot water. Kasi ang ginagawa ko, pag may soda ash ako, pinapaliguan ko siya sa hot water. For this time, hindi na. Kasi parang tatanggal naman yung ano niya, yung soda ash niya. So, i-scrape ko na lang yan. Okay? Alright. So, let's see this one. Hopefully, maganda. Hopefully, hindi siya... Ang tawag doon ay may glycerin river. I hate glycerin river. Nakakapangit sa soap. Tapos masyado akong sensitive, hindi ko binibenta. Alright. So, let's see. Okay. Set aside natin to, yung nasa dulo. Right. Alam mo, gumawa ko ng ng sabon. Ginamit ko yung binili ko kay Angel. Na ang tawag doon ay Elimi Resin. Okay. So, this is it. Ito yung last Monday na ginawa ko. Ganda talaga ng purple. Gusto ko siya. Okay? Lagyan natin dito. Tapos yan. So, parang white yung nasa top. Tatanggalin ko lang. I-escape ko yan. Di bali yung size ng mold ay makagawa ka ng 11 na piraso. So, 1 inches. Okay. So, susunod ay last Tuesday ginawa ko ay last Tuesday ba? Or Wednesday? Pinalam. Okay. Nilinisin natin to. Kailangan parating meron akong handang paper towel. Okay. Tanggalan na. Linisin lang namin. Ilagay natin sa tabi. Okay. Let's see. Okay. Anyway. Sunod ay abandon screen ang tawag ko. Dahil meron siyang ilang green powder bang nilagay ko rito. Spirulina, green tea,
ano pa ba? Moringa. Actually, ano siya eh, isa siyang, ginagamit siya sa, sa green tea smoothie. Tapos, hindi ko na siya ginamit para gawing smoothie. So, ginamit ko na lang sa sabon. Okay. Itong ganito, hindi ko tinatawag na artisan soap. Ang tinawag ko artisan soap, para sa akin na yung may mga color. Ito kasi plain color. I mean, hindi ko siya nilagyan ng color. Okay. May problema ako sa cutter na ng Essential Depot. Ilang beses ko na ba sinabi yun? Problema ko. Hindi pantay-pantay. I mean, pantay naman, pero may isang string na hindi maganda. Kita ba? Alright. So, linggo-linggo na ako gumagawa. Pero ito, nag-start ako last Monday. Actually, may Monday, hanggang Friday. Meron pa ako isa ron. No. I skip, I guess, Thursday and Friday. Kasi gumawa ako ng Saturday. Yeah, dalawa. This is called Abundance Green. Ilalagay ko yung yung mga ingredients nito. Yung ganito, hindi ko nilalagyan ng fragrance oil. Kasi parang gusto ko natural siya. Kasi lahat organic yung yung ingredients. Tapos pero may essential oil siya. Okay. Yan dyan. Tapos patutuyuin natin. Look. Kita yung mga specs. Ganyan talaga pag powder ang gamit mo. Especially yung natural powder, yung mga galing sa tulad nga ng moringa, sa leaves, sa dahon. Okay. Alright, next. Puro experiment. Kay linis. Okay. Tapos babasain na lang natin yan. Binabasa ko to. Nililinis ko sa water eh. Minsan hindi matanggal yung mga yung mga maliliit. Okay. Tulad niyan. Linis mo na. Right. Okay. So, para ako may pinaghahandaan, gumagawa ko ng marami. May plano ko. Okay. This one. Tapos meron siyang mica color siya, sparkled. Ano nga ba? Nakalimutan ko na ko ng mica. Pero mga mica ang color. Anyway, paborito ng anak ko yung orange. Gagawa ko ng sabon na talagang orange lang. Plain orange. Okay. So, syempre, paborito ko yung purple. Kaya, nag-mix ako ng purple. Okay. Okay, so ano naman kaya to? Yung parang isa hindi successful. Yung pinakahuli. It's okay. Kasi yung titanium dioxide, parang nag-line siya na sobrahan yata ng lagay.
So, ewan lang natin kung anong mangyayari. Okay. This is it. Because na nga siya, ka-aantay ko. Sabi ko, oops, magkakat ako sa Saturday. But, hindi rin ako nakapag-cut ng Saturday. Ito ang problema ko sa cutter na to. Na-stuck na. Hindi ko napansin yun. Dapat naunahan ko. Okay. Anyway. Okay. So, wala na. Na-stuck na tayo. Okay. See, problem ko talaga tong cutter na to eh. Kasi siya ay sira na yung soap. It's okay. Sira. Oops. Nakat siya. Okay lang. Ang laki ng pagkakat niya. Let's see. Ito ang problema ko sa cutter na to. Kasi nung binili ko siya, as is siya, so may problema siya. May problema siya sa ano, parang hindi nakatabingi. So, ang tendency, look and see. Diba? So, kaya, okay naman ang size. Okay pa rin ang size. Kailangan ko lang i-scrape. Actually, gusto ko siyang ano, dapat sisoli ko siya. Pero hindi ko na siya sinoli. Kasi, they gave me a free coconut oil. So, sabi ko, isasoli ko pa. Yan nga. Ako na nga lang magpipix. Bakit daw? Kasi along with that, nung binili ko yan, binigyan nila ako ng free drum. Not naman drum. Yung malaking coconut oil nila. Hindi drum. Basta hindi drum. Yung parang, ang tawag doon ay timba. Yun. That's the right time. Timba. Okay. Alam mo, dapat ang plano ko neto ay ano eh. Ang tawag doon, ewan, nakalimutan ko. Pero okay na rin ang kinalabasan. Tapos meron siyang, ano, kulay dito. Natatanggal. Look and see. Parang ewan. Sabi ko, ba't kaya ako naglagay ng ganito? Kasi meron ako nakitang ano, bumili ako ng sabon na merong, ano, sparkle on top. Hindi ko alam kung ano yun. Sabi ko, baka mica yun. So, nilagyan ko ng mica. Ewan ko lang kung ano mangyayari yan after na ma-cure. 5 weeks. Pwede na, parang kalokohan pinagagawa ko sa sa kulay. Ay grabe, ang ganda ng TD. Yung isang TD pumangit, nag-glycerin, palpak. Ay grabe talaga, ang ganda. I mean, kasi maganda. Ano ko nagustuhan ko rito yung ano yung orange. Alright, last. Dapat siguro hindi na ako mag-gloves kasi okay, hindi na ako mag-gloves sa last soap. Kasi nalagyan na ng mica. Pag gumagamit ako ng gloves, pinagpapawisan yung kamay ko. Okay. Last one. Ang alam ko talaga, ang pangit ng TD, yung puti. Kasi nakikita ko sa labas pala, glycerin river na eh. Ay,
nako. Pero okay lang yan. Pag napadami ka ng lagay ng TD, hindi maganda kalalabasan. Kaya talagang kailangan, sukat lang, or huwag masyadong dami. Okay, linis. Tingnan natin doon. Yep. Dumi na. Anyway. Okay, last one. Etong kahapon ko ginawa. See, look and see. Glycerin, reverse siya. But anyway. Okay. Tingnan natin kung magiging okay. I mean, kung hindi. Let's see. Now, I have to hold this the last string kasi hindi maganda siya. Ay, naku, ang tigas na nito. Yung recipe ko na ito, ang kinakalabasan ng sabon, matigas. Ah, super ganda. I mean, TD lang talaga ang problema. Ayan po yun, yung glycerin river. So, nasobrahan yan sa TD. Yep. Okay. I think nagka-crumble siya. Let's see. Yan. Nag-crumble siya, nasobrahan ng TD. And, let's see. Alright. So, buti na lang nasa ilalim. May balak din ako dito. Hindi lang naaayos. Ba yan? Puro na lang yung balak. Hindi nangyayari. Ano nga bang balak ko rito? Ay, alam ko na. Zebra swirl. Parang ganon. Ewan. Anyway. Okay, sana na-inspire kayo sa ginawa ko. Kahit may palpak. Ito po lahat yun. Yep. At ako ay gagawa ng isa pa for today, last soap for today. Okay. Alright, maraming salamat po. Bye!